umaga pa lang ay nagtungo na ang mga volunteer at taga-suporta ni Presidential Aspirant at Vice President Leni Robredo sa covered court ng Barangay San Agustin, Ciudad San Fernando, Pampanga. Isa ito sa 8 istasyon ng feeding program sa lalawigan para sa Pink Wednesday. Dito na mahagi ng lugaw para sa mga residente ng barangay. Maganda po sa mga bata na kahit po silang masarap na pagkain. Masaya po silang bibigay po dito. Sana po ganyan po. Pag may inject yung mga bata, araw-araw din. Nakakabuti naman po, nakakatulong kahit pa ayos naman po. Ako po nagpapasalamat dahil binibigyan po tayo ng ganito. Ayon sa Lenny Kiko volunteer na si Ginang Cristina Ugalino, hangad nilang mapakain ng mga arawang nagtatrabaho tulad ng mga pedicab driver. Hindi natin sabi yung mga alam po natin na pagod araw-araw, nag-i-delay, mahirap pong mag-delay in a day, tapos pagod na pagod po sila. So, in a small way, mabibigyan po natin sila ng 10-20 pwede nilang makain. Bawat barangay rin umano sa Pampanga ay may mga volunteer for Lenny Kiko na siyang nag-oorganisa ng Pink Wednesday. We are planning on asking other sponsors din po para makatulong sa atin. In case na meron pong gustong mag-donate din or mag-sponsor sa mga palugaw, kahit pa po sa ibang lugar, within Pampanga, pwede din. Ang naturang feeding program ay pinangunahan ng Tropang Lugaw Pampanga at Pampanga for Lenny Kiko 2022. Bukod sa San Agustin, nagsagawa rin ng Pink Wednesday feeding program sa Angeles City, Bulaon sa Ciudad San Fernando, San Simon, Lubao, Guagua, Sasmuan, Florida Blanca at Arayat. Rainiel Pawid, CLTV News.